Hi guys! Welcome again to my channel! For today's video, meron po akong ituturo sa inyo. At bago iyon, i-click nyo muna ang subscribe at ang bell button para updated kayo! Gusto mo bang malaman kung sino ang madalas tumitingin sa Facebook profile mo? O kaya naman, kung sino ang bumibisita mga friends, haters, bashers, at malay nyo, yung crush nyo, binibisita rin ang profile nyo. So for today's video, ituturo ko lahat sa inyo, kaya panoorin nyo hanggang dulo.
So guys, punta naman tayo dito sa ating cellphone. I-click ang Google Chrome. At sa ating search engine ay i-type naman ang m.facebook.com. At tayo nandito na ating Facebook. Lalabas na lang ating Facebook at hihintayin natin mag-load. So yan guys, nakikita nyo ang aking Facebook. Pagkatapos niyan ay i-click ang tatlong dot sa taas at i-check ang desktop site. So kailangan po ay naka-desktop site ang ating Facebook. Tapos niyan ay click ang right tabs sa taas. I-click ulit ang ating profile. So guys, same procedure lang po kung ano po yung ginawa natin sa desktop ay gagawin din po natin sa cellphone. Papakita ko lang po sa inyo na pwede rin po siya sa cellphone. So ito po, nakikita nyo po ngayon ang aking Facebook profile. Tapos niyan ay i-edit ang ating Facebook profile link. Sa unahan po nito ay lagyan natin ng view-source colon at pindutin ang enter. So guys, pagdating sa ating cellphone, kinakailangan, imbes na m.facebook.com ay babaguhin natin siya ng www.facebook.com kasama yung ating profile name. So makikita nyo naman po, katulad sa ating desktop, ay meron din po mga lumabas na data, mga codes. At syempre, katulad nga po sa ating desktop ay napakahaba po nito, kaya scroll lang po natin pababa hanggang sa makita natin ang 15-digit numbers. Kinakailangan guys, color black yung font ng numbers at hindi po green, hindi blue at hindi rin po red. So may bandang baba po siya. So yan na guys. Nakita natin ang ating 15-digit numbers. Kadalasan po nag-start po siya sa 1, sinusundan ng 0, hanggang maging 15-digit numbers na po siya. So, i-highlight ko po yung mga 15-digit numbers. So, yan po, nakikita nyo. Yan po yung sample ng isang 15-digit number. So, i-zoom ko po para makita nyo na kukopyahin ko ang isang 15-digit number. So, kung tutusin guys, mas madali po talaga siyang gawin sa ating desktop kaysa sa ating cellphone. Pero dahil mas madalas sa ating hawak ang cellphone, pinapakita ko po sa inyo na pwede po natin siyang gawin sa ating cellphone. And tandaan lang guys na wala pong kasamang any symbol, comma, basta pure 15-digit number lang po siya na ating kukopyahin at ipipaste mamaya. So, makikita nyo po na isa lang po dapat ang aking kukopyahin. Kaya ini-scroll ko pa po papuntang kaliwa. Meron pong ibang mga cellphone na hiwa-hiwalay po siya na isang diretso lang nasa left side. Pero may mga cellphone naman po na ganito na magkakasama po siya. Tapos separate lang po siya ng comma. As long as nakikita nyo na po yung mga numbers na tulad nito, ay ito na po yung 15-digit number. Sa may bandang baba po yan guys. So, minsan po kapag hindi po kayo busy, try nyo pong i-check kung sino po yung mga bumibisita sa inyong profile. By the way guys, may mga ilan na ring sumubok nito at napatunayan na ito ay legit at totoo ngang binibisita ang Facebook profile at makikita nyo sa ganitong paraan. So, kopyahin na po natin ang number na ito. At pagkakopya ay magbukas ulit tayo ng isang tab at m.facebook.com.
punta po ulit tayo sa ating profile at wag na wag kakalimutan, i-desktop site po ulit ang inyong Facebook. So yun guys, hintayin lang natin. Punta tayo sa ating Facebook profile. Desktop site. Yan, click ulit natin ang ating profile. Sa may search engine sa may taas. Kung saan nyo po type yung mga website. Burahin po natin hanggang mabura yung ating profile name at matira yung http://facebook.com at i-paste natin ng ating number na kinopya ka. So yan guys, nakikita nyo na binisita ang ating Facebook profile. So hope you like and learn to this video.